Wait lang. Ulit. Take two! Okay. Thank you. Kay God kasi na may successful naman yung wedding. Tapos sa parents namin, sa mga principal sponsors, secondary sponsors, especially kay Mariel kasi galing pa siya ng Cebu para lang umattend ng wedding. Tapos sa BBP family ko, thank you for coming. Basta mga classmates ko nung elementary tsaka nung high school, thank you. Tsaka nung college, thank you. Tsaka sa full family ko, thank you so much. PFC, thank you. Come here. Can you say it again, yung words of thanks mo, Edward? Salamat po sa sabi ni Devin. Sa Panginoon, sa kanyang pasma sa amin, and sa aming mga magulang, sa mother, sa side business, sa parents ko, na naging supportive sa amin. Sa mga kamag-anak niya, sa kamag-anak ko rin, maraming salamat sa inyong pagpunta, sa mga kaibigan, mga co-workers, maraming salamat. Okay, so that